Good morning po, Ate Bayan. Kuya Jupak, Kuya Jupat po. Maraming salamat. Good morning.
Good morning po, Kuya G. Thank you po, Kuya D. Sobrang lamig po dito, Kuya D. Pag umaga.
Ate Mitch, good morning. Good morning, Ate Mitch. Kuya Jupat, thank you. Shansi, Shansi Reeves vlog. Good morning from Bilyo, Mawana. Good morning, good morning. Thank you, ay salamat kay Jupat. Shansi, Shansi. Thank you, Shansi Reeves vlog. Juliet, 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 Juliet. Ate Joy, good morning. Good morning, Ate Joy.
Good morning dyan sa Hong Kong, Ate Joy. Hindi kayo dyan natin di nagala sa Hong Kong. Pumunta dyan sina Kalinga Prab. Isang linggo silang nagbakasyon dyan sa Hong Kong. Sina Kalinga Prab, yung sa Daet Camarines Norte. Yung 2.6 million na yata yung yung subscriber. O may gito 2.6 na. Nagbakasyon sila diyan sa Hong Kong. Oo nga, Ate Joy, hindi ka nagano, Ate Joy. Nandun din si Joy, kasama si Joy yung nila, yung tinulungan nila. Si Jomar, marami sila pumunta. Si Kuya Bal Santos Matubang, yung tatay ni Kalinga Prab. Oo nga, dito na sila, bumalik na sila. Naman sila. Naghahanap na naman sila ng mga scouter nila sa mga Kalingap Angel. Ate Mitch, good morning. Sanshi, Rich Vlog, thank you, thank you. Eh, di nga, Ate Mitch. Walang naipin. Gwapo pa din. Morning, host. Morning, morning, Ate Mitch. Malalo, malalo. Dinala sila ng pulis kasi nagdagdag. Ganun ba? Okay lang naman, marami naman supporter yun dun sa Hong Kong. Legit eh. Kuya Jopat, Justin Mix Vlog. Thank you, Ate Mitch. Thank you. Update lang naman ako, Ate Mitch. Hindi, hindi pa napasok, Ate Mitch, yung yung ads ko. Ad, okay.
Kuya D, dami ng ano, dami ng tinutulungan dito sa ano, Camarines Norte. Nakakarating na nga ng naga yun. Sina ano, Kalingap. Thank you po Ate Joy. Thank you. Dito maaga pa ano, nagsigising. 5 AM pa lang mga gising na. Luto na. Kasi may mga exam. Hong Kong Warrior. Ate Hong Kong, thank you. Ate Ella, Hong Kong Warrior Ella. Thank you po Ate Ella. Welcome po Manoy. Maray na aga po. Maray na aga Ate Ella. Milani de los Santos. Thank you. Maraming salamat sa pagdaan. Thank you, Ate Milani. Yung mag-love shoutout sa lahat. Pin po natin yan, Ate Milani.
Kuya Jupat, nakaway-kaway siya. Kuya Jupat is Milani, Hong Kong Warrior. Milani de los Santos. Anong ano dito ng araw? Kasilaw.
Good morning, Ate Kapit. Good morning. Good morning in Hong Kong. Kasi yan lang umaga. Parehas ng oras ng Pilipinas. Ang Hong Kong. Manay Susan. Wow. May kasi ang aso Ate Susan dito. Ang dami palang Ate Susan, no? Ang dami palang mga Bicolana na vloggers na. Nung nakapunta ako dun sa sabi ni Ate Lab, maglalabat talaga Ate Susan. Yung sa mga Bicolana, si Bicolana Magayon. Ngayon, puro ng mga ko, puro Bicolana. Si ate ni na lang, bira mag-vlog. Si, si ate, si White Magayon. Taga Bui. Nasa, siya, Florida. Nasa siya busy sa, sa reel niya. Malaki kasi ang views niya dun sa reel. Facebook page. JJ, good morning. Good morning, JJ. Umabot na yung dito yung init. Naingay yung motor. Hanap tayo ng malilim. Mainit na dito. Nakasilaw yung yung araw. Yan. Laba muna ako.
Ma'am Ross, good morning. Tin natin si Egbon Juarez. Dito tayo sa malapit sa Bacod. Mainit sa ano. Sa pwesto natin sa ilalim ng kahoy na aratilis. Yan yung kung gaano kalaki na yung aratilis. No? Yan o. Nandiyan ako kanina sa ilalim. Kaya lang mainit na yung sikat ng araw. Kaya pumunti ako dito sa kanto ng aming Bacod. Yan. Dito ako sa may halaman. Basta, Ma'am Ross. Ma'am Ross. No, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Good morning, Ate Celine. May jacket na po kayo, Ate Celine. Ate Joy, thank you. Salamat sa pagtambay, Ate Joy. Yung puno na. Yung angat ko. Thank you, Ate Joy. Thank you. Thank you, Ate Joy. Ay, salamat. Mm. Madal ka magluto. Batangas. Lo, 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 lo.
Motovlog, thank you, maraming salamat sa pagpunta. Miyu Rider, Ate Miyu, maraming salamat sa inyong pagdaan sa aking live. Thank you po, Ate Miyu.
Kuya Jupat. Kuya Jupat. Thank you. Maraming salamat. Oh, salusan. Salusan naka-live.
Kuya Ram, thank you. Maraming salamat sa pagdayaw, Kuya Ram. Ate Mio Rider, Motovlog. Kuya Jupa, thank you. Maraming salamat sa pag-stay.
Good morning. Good morning. Good morning. Good morning.